Pioneer Mix Club. Na mapasaot ka pa. Bumbong Idol. Gotcha, bitch. This is the Pioneer Mix Club. Na mapasaot ka pa. والهدف يأتي، الضغط مستمر. Pioneer Mix Club. Avantique. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman.
Lakas talaga ng hangin. Grabe asin. Alikabok sa mata. Grabe guys. Pumapasok sa mata yung alikabok. As in. Dito na kami. Pasok na. Uy, gusto nga rin. Naluoy kasi kung... Ha? Naluoy kasi kung buhok mo. Bay ilan da iya kay ginbutang ko nag aloe vera kay paliguan ko na diri. Aloe vera na siya. Hello guys, ayan na oh. Alikabok. Alikabok is real. It's too dusty. Talaga nakatakot. The first time for how many years I've been here, 17 years, almost 18 years na ako dito sa Kuwait, pero first time kong na-experience yung ganito na 1 week na pong nagsa-sandstorm dito. Yung tingnan yung yung doon nag-iilaw na yung kwan, yung mga sasakyan nagsasay na ng naglalight na yung ilaw nila kasi hindi na makikita masyado yung daan. Yan, masyado na talaga. Yan, grabe. Grabe ang alikabok. Ang lakas pa ng hangin. Ayan, hindi na makikita yung mga dito. Hindi na talaga makita yung 1 week na po ito. Ayan, grabe ang alikabok. Hindi na talaga siya lakas. Ang lakas talaga na. Lakas talaga ng hangin. Grabe. 1 week na po ito guys. Talagang grabe. Ayan. Ang lakas, diba? Kaya keep safe na lang sa mga taga Kuwait dyan.
safe na lang po tayo kasi talagang nananatili pa rin yung sandstorm sa bansang